Ay, di ko pa yan, no? Ano na? Cellphone pa. Alin, ito? Hindi. Yung cellphone ko. Gayo. Yan pala ka na. Dapat para sa 100% ka na. Ano? Sikat na.
Kurt, o. Tingin na, Kurt. Baba, baba, baba. Maabot pa ni Duman ining bangka. Video mo. Hindi pa po. Pero may unggoy digdi. Video mo ko yung entrada. May ano ba yun? Yung unggoy. Ay, gosh! Gosh! Mahipo ka, mahipo ka. Best experience niya. Hindi ko makayuko, kayayaan na lang. Maanakan tulak. Hindi na kaya kang tulak.